Mga katropa, kamusta na kayo? Ito mga worker natin. O ito mga katropa, papalitan natin tong carpet ng vinyl plank. So itong mga nakuha ko, parehong retired to. Mga expert to eh. Ang problema dito, hindi sila sanay sa trabaho, kundi ano lang sila, sanay sa utos ng utos. Sanay yung minum. Malakas pa ang minum. Yan mga katropa. Sanay yung Itong floor natin, merong foam yan. Expert to, pero ngayon pa lang nila gagawin to. Ayan, may foam tayo sa... May experience. Foam tayo sa... Mga chicks. Sa floor. Napakarami experience nito. Yan. Napakarami ng experience. Oo. So ito pakikita ko sa inyo mga katropa ang pagpalit ng flooring from carpet to hardwood floor. So, update ko kayo mamaya. Balik sa dito may pako pang dito eh. Ayan. Ayan, ready na! Oh, mga katropa, end of day 1. Ngayon, ang gagawin natin, magba-barbecue tayo ng hapunan natin. Ano kung magtrabaho ngayon? Poultry. Oh, pork belly. O mga tropa, inom na. Oh, yan po. Yan po. Patay na naman sila. Ayan, killing me softly. Kiling na. Ayan. Apat siguro. Ayan. Okay, shout out sa mga Hapon sa Pampanga. Kung umpisahan ko, ewan ko kung matatandaan ko lahat kayo. Unang-una, si Jim Bata, Narboy, si Beng Panty. Beng. Ayan. Beng. Oh, Beng. Kung nandito ka, di mas mabilis ang trabaho. Wala kaming inspector. Wala kaming bisor eh, wala kaming QA. Tapos, si Sapak. Kamusta ka dyan, Sapak? Tapos naman, si Jojo. Jojo Lapid. Of course, my one and only Ita friend, si Mang Ato Lapid. At saka si Nilo. Huwag kang mag-alala, Nilo. Kay kakalingwantang kahon, pare. Basta pag uwi ko, sigurado gano'n natin yan. Angel! Kumusta ka, boy? May kakalingwantang yung promissory note ng kain Chimpe, para excuse ang absences mo. And of course, Joe Carp, kamusta na? Ano boy? Eto na yung buhay natin dito sa Amerika. Project natin ngayon, hardwood floor. Pero nakakain tayo ng killing me softly ng pork belly. Yan. John. Yung puto pao natin, huwag mong kalimutan kumusta kayong lahat? So, pwede na to. Pwede na to. Katropa. Tingnan mo ayan pwede na yan. Yan mga katropa. Ayos yan. Tilapia at saka sinigang na trout. Ayan mga katropa. Kain na tayo. Sige. Ayos. Chibo.
katropa, ito day 2 ng project natin ng pagka-hardwood floor. So ito on the way ako, pipick upin natin si Kong Terry, and then we're gonna pick up the rest of the vinyl planks. Medyo malayo ng konti, pick upin sa may Carmel Mountain, pero okay lang. Siguro daan na lang kami ng McDonald's dito para may konting kape at saka sandwich. Okay mga katropa, dito na tayo kina Terry. Yung bahay niya, siguro naghihintay na yan sa labas. Tingnan natin kung nakabukas na ang garahe niya. Ayan na nga siya. Ayan o. Ayan na siya o. Ayan. Si Matuan Terry, yan o. Good morning. Good morning. Okay, let's do it. Okay. Sige. Kunin muna namin yung mga hardwood namin ha. And then we'll update you. Mga katropa, nandito na kami sa floor and decor. Ito, naghihintay na lang ng pick up. Mga katropa, punta muna kami ng Home Depot. Home Depot. Para bili tayo ng ng mga quarter round para sa natin. Ito kami sa Home Depot yan. Katropa, kailangan kayong pinturahan. Buhay ng presyo ng pintura. Mga special project. Inyari mo. Yan, 98 cents quarter round. May malati. Hindi, may buli may malati yan yung size na. Yan, bibili natin. Double sided. Moldings. Dito na kami. Tropa, bumili ng pad. Knee pad. Hindi masakit yung likod ko. Yeah. Ito yung pinikap namin mga paneling pa. Ito na, nasa second plank na ako. Yan. This project especially man. I see on board. Tension on there. Dapat sana nagpa-paint the rails muna tayo para magpapatay yung OIC. Bakit?
Walang Tension. Tension kayo dapat. Yan ang quarter round sa corner. Para wala nang tuklap-tuklap ng baseboard. Yeah. After ng mga flooring, ng both rooms, Oo. at saka, yung crown molding naman ang gagawin. Crown molding. Kailangan magtawag na ako ng katulong nito. Crown molding daw. Crown molding. Mga katropa, second day. Second day of our project. So, ito halfway na tayo. And right here, para maganda yung transition niya. So, palagay ko yung planks, ganyan ko na lang ganunin. Para pareho-pareho. moldings right there. Now, this is the transition. Mas problema na ako yun eh.
Ayan, gawa ni ano yan, gawa ni Chief Guanzon. Time is exactly 12:30 in the afternoon. This is the third day. Today's Thursday. So Monday we moved the furniture out of this room. And then Tuesday we actually stripped the carpet and then started on the floor. So Tuesday, Wednesday, and a half. So 2 days and a half we finished this room. And let me show you. And I'll show you after with the furniture. Okay, so overall I would categorize this as an easy project. Ang mahirap lang is, you know, the knees and the back. Medyo, alam mo na, hindi natin kaya yung payuko-yuko tsaka paluhod-luhod. But overall, it's a very easy project. Click lang ang pag-join ng mga planks. And vinyl is a very sturdy and durable material. So I think this will last at least 10-15 years. Or until Dorsey wants to replace it. Yeah, pakita ko sa inyo. So I'll show you with the furniture. Okay? So thank you for following us. And next time, we'll do the next room. So this is the finished product. Ito, mga katropa. You can see. Yan. Ito pala ang transition. Here's the... And let me show you the second room. I thought it would be the same anyway, so hindi ko na dinocument itong ano, but this is pretty much the same. The only problem that I have is nasira yung nail gun ko. So I had to purchase a new one. But here, and that's the transition. The other room took me also 2 days, about the same. Again, I wanted to tell you now, this was quite an easy project, but to tell you the truth, it of course it got my back and my knees. But anyway, thank you so much. Thank you for allowing me to share with you itong project na to. Okay, so till next project and adventure.